Welcome to The Source, where we combine the headlines with in-depth conversations with the newsmakers themselves. Today on the program, a heated exchange. Wala akong nakikipag-away sa inyo, sir. Kayo! Nagugulo nga ako kayo dito eh! Hindi ho ako nagugulo dito. Nagugulo kayo dito! It's the MMDA versus transport groups in protest. Kapag may nangyaring gulo dito, walang ibang nanggulo! Ang MMDA! And with Christmas in the air, what preparations are in store for holiday traffic and security? Metro Manila Development Authority spokesperson Celine Pialago and Philippine National Police spokesperson Leonardo Carlos join us live. And later, a revolutionary material that can replace paper and plastics. That's for today's In Focus. Thank you for joining us. Sitting in for Pinky Webb, I'm Ruth Cabal. Tension shot up between transport groups and Metro Manila Development Authority on Monday. This was after canceling a two-day nationwide strike. Drivers and operators took to the streets of Manila to protest the government's plan to modernize jeepneys, but then MMDA staff along Mendiola Street, where the rally was being held, began towing jeepneys, which did not sit well to protesters. As we enter the so-called Christmas rush, what various traffic schemes are in place in the area? Let's go straight to the source of the story, MMDA spokesperson Celine Pialago. Good morning, Celine. Good morning, ma'am, and to all of your viewers. Okay, first of all, let's talk about what happened yesterday. O sabi doon, kayo daw yung nanggugulo. Ano ba nangyari? No, ma'am, hindi po kami. What happened was the LTFRB instructed us to tow all of the jeepneys that are obstructing the Espana Road along Mendiola. So what we used to do is we called for our tow trucks and we have to tow those vehicles that are obstructing the major thoroughfare. That's that they should understand. So unfortunately, ma'am, as you've seen in the video, they are in the deep of their anger. So what we did, we just canceled it for a while till they hold their protest. So after that, what's going to happen? Because as we saw just this morning, it was announced that there was actually an arrest warrant for the leader of Piston, George San Mateo, but that's for another transport strike held in February. I heard somewhere that you are also mulling or thinking about filing charges because of what happened yesterday. Yes, because, ma'am, we have two tow trucks that has been damaged, but the I-Act and the DOTR will be the main agencies that will file charges against the leader of the rallies yesterday and two other people who are involved. So basically, the part of MMDA, we will just present the spot report with what happened yesterday. Pero hindi naman ito, baka it might send the wrong message na ganito yung haharapin ng mga people who, who oppose government programs? No, or ma'am. They were at Espana yesterday. Okay. They were occupying one lane and they were causing traffic. So the mandate of MMDA, you all guys know that if you're obstructing a major thoroughfare, then we have to tow your vehicles, especially those jeepneys that doesn't have any drivers. Okay, moving on dun sa isa nating topic about yung holidays, Christmas preparations. We all know na pag ganitong panahon, there's an increase in the volume of traffic in Metro, especially in Metro Manila. So, ano-ano ang mga plano ng MMDA? Every Burr months, ma'am, there's an increase of 20 to 25% of the volume of vehicles passing through EDSA and other major thoroughfares in Metro Manila. So we don't have any additional volume reduction programs. What we have is our continuous clearing operation and at the same time coordination with the LGUs and the monitoring of our mall operators. Yung sinabi mo muna yung walang vehicle reduction program, Yes, but ma'am, we don't there is, how would you counter, kasi binanggit mo 20 to 25% increase, so we're talking about how many cars na lahat nandito sa Metro Manila, di ba? Based on our records, we have this 9.4 million vehicles in all over the country. And 26% of this number is in Metro Manila alone. So that's 2.4 million now. The carrying capacity of EDSA is 6,000 per direction, per lane, per hour. What we have right now is 7,000 per lane, per direction, per hour. So there's really an increase of volume. Unfortunately, EDSA is just the same. On our end, strict enforcement, as per our chairman, Danny Lim. Additional enforcers. We need additional 300 enforcers and strict
implementation of our no-contact apprehension policy and the other laws that are existing, yellow lane and MC lane. So, yung nakita natin na strict implementation in terms of, kunyari, nakita yung yellow lane and Yes, yung ma'am. motorcycle lane. So, nagkaroon na ba siya ng effect in terms of yung mas mapapabilis yung mga dumadaan doon? Yes, ma'am. The idea and objective of our yellow lane is to serve the commuters. 90% of the vehicles passing through EDSA are drivers only. So, ma'am, if you will still remember, we offered and suggested to the Metro Manila mayors the idea of carpooling. Presenting with this data, 90% of vehicles are drivers only. So we have to give this priority to our commuters. So far, ma'am, it is effective. And yung adjusted mall hours, diba, Yes, since last month ba that was implemented? Basta pagpasok ng BER, no, you changed October 16, ma'am, Yeah. we started it, and all of the 15 malls in EDSA complied. Yes. Even though there was no memorandum of agreement, it was just a gentleman's agreement, and still, yet they're still complying. Based on our records, a total of 3,200 vehicles have been reduced after we implement and coordinated with the mall operators. It includes no weekday sales. It includes their adjustment of deliveries from 11 p.m. to 5 a.m. and the adjustment of their operating hours from 11 a.m. to 11 p.m. So so ang goal niyo dyan was kaya parang iniwas niyo dun sa rush hour, di ba? Kaya niyo minove Yes, yung ma'am. oras. Pero pag December ba, kasi minsan mas marami talagang namimili, hindi niyo siya ibabalik dun sa earlier hours, and also you won't allow pa rin yung sale pag weekdays? Yes, ma'am. Kahit No December. weekday sale, although there's an increase of population. For example, ma'am, our daytime population is 13 million. But during BER months, it becomes 15 million. So, ma'am, we hope that the mall operators will still comply with our agreement, even though there's no MOA with it. So far, ma'am, we haven't received any reports that they're violating it. Another issue dun sa mga bus terminals, because at this time we also expect na yung mga galing probinsya, di ba, pupunta ng Maynila, yung iba uuwi. Any additional measures dun? Kasi medyo problema pa rin hanggang ngayon yung bus terminals, nose in, nose out policy sa EDSA. Ma'am, na-mention ko kanina, we will hire additional 300 enforcers, and they will be placed all over Metro Manila. One of our measures is we pulled out all of our enforcers in some of the local government units na hindi naman sila kailangan. So their participation will be more of our bus terminals, implementation of yellow lane, motorcycle lane, Commonwealth, C5, all of our major thoroughfares. So ma'am, hindi lang ho kasi napapansin, pero effective ho talaga ang aming no-contact apprehension policy. And some people are not aware, some motorists are not aware, akala nila hindi sila nahuhuli, ano? Pero lumalabas pala sa record ma'am. nila. Yes, ma'am. Though ang nangyayari ho kasi, nahuli ka na ng no-contact apprehension policy, pero nag-cause ka na ng traffic. Yun ho yung iniiwasan natin ngayon. So, prevention. Kaya as much as possible ho, you will see our enforcers holding placards in EDSA para ho ma-remind yung mga motorista natin. We're not after paramihan ng apprehensions. Ang amin ho, ma-prevent na magkukos ng traffic, magiging domino effect kapag ina-apprehend natin sila sa highway, at kapag fina-flag down natin sila, doon natin sila tinitikitan, so much better ho na informed na sila, kaya ho sila may mga placards. This, you mentioned also that you will be hiring additional enforcers. This is actually a good thing because this is also because of the internal cleansing that the MMDA is doing, because apparently some were suspended because of alleged corruption. Can you tell us more about Yes, this? ma'am. The MMDA Facebook page and even the Facebook page of our chairman is very active. So all of the reports that we've received, we validate it, we confirm it, we investigate on it, and lahat ho nang involved, even though minor corruption has been suspended, they were been expelled, wala na ho sila sa serbisyo, even ho from the directors down to our enforcers. So part po yun ng cleansing ni Chairman Lim. At sa pag-hire ho namin ulit, we believe na yung mga naiwan ho naming enforcers are credible enough, mapagkakatiwalaan ho, at masisipag, at less wala na hong corruption. So Ano ba yung usual na complaints, the top complaints? Of course, we've heard of yung mga kotong, yung Siyempre, mga ma'am, lagay. ang mararamdaman po kasi sa ground yung yung mga enforcers ho namin na for example, ma'am, if a-flag down ka, then sasabihan ka ng i-areglo mo na lang doon. Yun ho yung mga common complaint. Pero ho kasi sa MMDA, kahit ho yung enforcers namin na pagbibintangan, we have to undergo a due process. So, ang panawagan ho natin doon sa mga motorista,
make sure na may photo, may video. Kasi kung bintang lang din naman ho ng bintang, that would be unfair for the team of MMDA. Pero lahat ho ng supported ng ebidensya, inalis na ho natin sa service. Okay, and for those naman interested to apply? Yes, ma'am. Yung mga pwedeng mag-apply, 18 years old to 30, at least ho, nakatungtong ng second year college. Physically fit, of course, ma'am, kasi you will be instructed to stand in EDSA 8 hours a day. So, punta lang ho sa GEM's office or sa aming main office MMDA Orense. Okay, before we let you go, reminders to motorists, especially during the holiday season, Celine. Since I've mentioned the increase of vehicles, which is from 20 to 25%, expect more numbers of accidents as well, ma'am. Siyempre, ma'am, mas mainit yung ulo, magkakaroon ho ng mga minor accidents na nagkukos din ho ng traffic. One of the contributory factors po ng pagbigat ng daloy ng trapiko, stalled vehicles, mga nasisiraan, and yung mga minor accidents po because of not sharing a road. Let's always consider road courtesy and road sharing every time we go out of our houses. Lalo na ho ngayong Burr months na sobrang dami ho ng volume ng mga sasakyan, even the population. Yun lang po, ma'am. And make sure your car is well fixed, even the driver din po. Okay, thank you very much, MMDA spokesperson Celine Pialago. This is The Source on CNN Philippines. Coming up, as people converge to public areas to shop and prepare for the long holidays, we also get to know the preparations in ensuring security. And also, is the Philippine National Police ready to return to the government's war on drugs? PNP spokesperson Leonardo Carlos will be with us after the break. Galing mo, galing. Hello? Sino to? Sir, Yes, ma'am. tama ba Leonardo? Ganun ba pag-pronounce nun? Italian, ma'am. Yes, wow. Italian pala. Do you know? Ay, okay. Live pala tayo sa Facebook, sir. In case meron kayong mga pahabol na questions kay Superintendent Carlos, we can also ask him about that. Eto, ngayon lang ako pala nag-on ng Facebook. Hello dun sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live. We have JC Sison, si Gretchel Dacera is watching from Dubai. Si Zen MP, Cyril Paglinawan, hello also. Asan ba ang camera ng Facebook? Dito lang ako, Boss Perry. Yeah, okay. Pero pagpasok ito. Okay. You're watching The Source on CNN Philippines. It's the season of shopping and bonding with our families, and the Philippine National Police is making sure everyone is safe this year. The PNP leadership wants less or even zero reports of stray bullet incidents. Policemen will step up patrols and will coordinate with barangay officials to prevent these incidents. And also, how prepared is the PNP to return to the government's war on drugs? Let's go straight to the source of the story, Philippine National Police spokesman, Chief Superintendent Leonardo Carlos. Good morning, sir. Yes, Ma'am Ruth. Good morning from the Chief PNP Police Director General Ronald De La Rosa. Good morning and Merry Christmas. Merry Christmas. Yes. Sir, for the holiday season, what are the main security concerns of the PNP? We know that there are certain crimes which usually go up during the season. Yes, most of these are theft and robbery incidents. But after the successful ASEAN Summit deployment, we are now focused on securing our kababayans during the Christmas season. So we now have the Ligtas Paskuhan 2017, wherein we will be deploying our policemen to secure commercial centers, terminals, the roads, together with the MMDA, and their villages once they go on break. So Metro Manila will be deploying close to 10,000 policemen all over the metropolis.
and the entire country will be deploying our policemen in different areas to secure our kababayan. So we're talking about areas like mga malls, yung Yes. mga pasyalan. We'll also see yung mga help desks. Ganun din Yes, po ba, sir? we will be establishing police assistance desk in terminals, malls, if in coordination with the mall management, and then pasyalan, tourist spots. These are all covered in our Ligtas Paskuhan. We will be deploying road marshals to board public utility vehicles to make sure that they are safe. And then our highway patrol group, together with other NGOs on the roads, highways, and bus terminals, we will also be putting our assistance desk and helping also LTO and other government agency. This is already a template, and normally we have other government agencies with us, like Department of Health providing health services, while the LTO is inspecting the buses and other transport vehicles. So we will be maintaining our presence to keep them safe. Pero Superintendent Carlos, you also mentioned kanina na even in villages, you will parang additional police visibility. Ako napansin ko sa area namin sa Quezon City, medyo mas marami atang mga checkpoints. Yes, checkpoints is primarily to limit the movement of would-be criminals. So we conduct checkpoints and choke points, spot would-be, the profiling them. So this is also yung leading to villages and subdivision. Tapos yung ating mobile patrols in coordination with the Village Association Security, pinapasok natin yan. If not, then we coordinate with the local barangay officials para yung force multipliers natin, including our barangay tanods, makapagpatrolya sa loob. So talagang sinasabi mo nga, there will be increases usually sa mga theft, sa mga robbery. Kasi di ba yun yung nakikita natin pag may Christmas bonus, lagi kayo may paalala na mag-ingat, or anong pwedeng reminders din nyo dun sa public na usually may mga dalang pera or nagpupunta sa malls or sa Divisoria. Kahit gabi kasi may may night shop, may night market. Alam kasi nila na cash is available para mamili sa mga tiyanggian. So keep it secured. Halimbawa po, you have purse or wallets, normally nilalagay natin sa back pocket o sa bag. Ilagay ho natin sa bulsa sa harapan para mas ramdam, mas dikit sa katawan. Yung ating mga bags is we clip it sa armpit para alam mo pag may gumalaw, para hindi tayo madukutan. So yung mga salisi, ang importante dito, alerto tayo dahil normally they try to distract us, salisi, para makuha nila yung valuables mo. Pati yung mga nagsi-cellphone, di ba? Yes, ang cellphones naman, sa loob ng jeepney, ng bus, limit lang, and make sure, like, we always remind the public na if they're taking a public transport, kunin mo na, or taxi, kunin mo na kagad yung plate number. Yes, oo. And then text somebody you trust that you are taking this particular taxi with this plate number and you are heading home. The normal travel time, will say, takes about an hour. So meron tayong pagsisimulan at yung kakilala mo o yung pinagkakatiwalaan mo knows that you're supposed to be there in 1 hour. So, ganda rin yung tip na yun. So alerto, pag alerto po tayo, mas hindi tayo nadidistract agad, hindi tayo masasalisihan kasi ganyan po yung ginagawa po ng mga mandurukot, magnanakaw, is to distract your attention so they will have that opportunity to commit the crime. If we train ourselves to be alert, hindi naman praning, but we're alert. At the same time, we know who to call, 911, yung 2286, or like if you're in a particular mall, alam mo kung nasaan yung police assistance desk. Pero isa rin pwedeng dapat bantayan naman yung mga aalis ng bahay nila, na uuwi naman ng mga probinsya. Ano naman po yung tips niyo sa kanila, or may na-monitor ba kayo na bagong modus ngayon, yung mga akyat bahay gang? Normally, pag akyat bahay, tuklap bubong yan o bintana, just leave security lightings. Ibig sabihin, sa gabi, meron yung
meron tayong ilaw, at kung hindi maiwasan na talagang aalis tayong Kasi yung iba po matagal sa probinsya, di ba, pag mga ibilin ganitong Pasko. sa na nandyan. May mga kapitbahay tayong mapapagkatiwalaan, so alam nila na walang tao, titingnan-tingnan. Ako po, ganun po ginagawa ko, ibinibilin ko rin po sa kapitbahay. Okay, balikan na lang natin yung isa pang usual issue pag ganitong panahon, and we also mentioned it earlier, yung stray bullet incidents. Ito naman pag New Year, medyo malayo pa, pero what measures are you taking to ensure, kasi minsan some PNP or uniformed personnel damay dito eh. Opo, nagbigay na ho ng paalala si General De La Rosa, unang-una sa December 24 ng alas 5 ng hapon hanggang alas 5 ng madaling araw, wala pong pulis na nakalib. Kahit naka-break po kami, duty po kami doon sa munisipyo kung nasaan kami. So we will be monitoring this Christmas Eve and New Year's Eve. Paalala siya, anybody caught na magpapaputok, talagang i-dismiss siya kung sila ay membro ng Philippine National Police. Ngayon naman po yung mga civilian, be responsible. If you have firearms, be responsible. Yung taong bayan, pag may narinig po kayong putok, itawag po kagad so we can trace it. May sistema naman po yan. Pag may makuha tayong ebidensya sa kanila, magagamit natin, makakasuhan natin kagad. Kasi in the past talagang medyo may mga na i-involve ng mga uniformed personnel na indiscriminate firing, and many innocents are also affected with this. Yes, unfortunately meron, pero napakaliit na Mag-cover na ako porsyento ilang na yan. beses niyan, sir. Ang marami ho talaga dyan, yung civilian, and they are using, whether they under the influence of liquor, nalilimutan nila maging responsible gun owner. Yung iba naman ay talagang ang kanilang hawak na baril ay illegal, ibig sabihin na unregistered firearms yan. So marami tayong mata at tenga sa paligid. Pag alam po natin na ganyan, ipagbigay alam. We'll also look at the records. Nasaan ba itong mga hotspots na to? So ang prevention dyan is we go around in mobile, huwag kayo magpaputok, bawal po yan. And during the Christmas and New Year's Eve, that's where we deploy the policemen. On another issue, sir, President Duterte had earlier said that he might consider bringing back the war on drugs to the PNP from the PDEA. What's your take on this? Yes, if ordered by the Chief Executive and the Commander-in-Chief, we will follow the presidential directive to support PDEA in the campaign against illegal drugs. Klaruhin lang natin, from day one of the campaign, July 1, 2016, the PNP is a support agency in the campaign against illegal drugs. Hindi ho namin kinuha yan sa PDEA. And then now, kung babalik sa mga puna at saka sa mga naging suggestion, ang utos ni Chief PNP, lahat na magiging operatiba, kailangan may body cameras. We thank the Congress and the House of Representatives and the Senate for approving the budget for 2018. Included na po yung pagbili namin ng body cameras. There are local government units that have donated already. Ginagamit na po ng iba po nating mga pulis. Pangalawa, yung pong internal cleansing namin, mas magiging maigting para hindi po masabotahe ng ibang kasama namin na ang kanilang pinapanginoon ay pera at droga. Tuloy-tuloy po yan. At yung pangatlo ay yung transparency po namin. Gusto po namin na makakasama namin yung ibang sektor para makita po nila first hand yung ginagawa po natin. The campaign against illegal drugs, nung kami po yung nagsimula at nagtapos po nitong October 10, 2017, the real contributor here is the surrenderers. 1.309 million drug personality that surrendered. Inabot po natin para makapagbago. Yan po yung resulta, 95%. So we look at the total picture and see how we were able to deliver. At the end of the day, gagawin po namin yung pong makakatulong para maprotektahan yung taong bayan, yung mga makapagbago po yung mga drug personality, at yung lumalabag sa batas ay maarestong buhay. But in one of the recent speeches of President Duterte, I think that was about last week, I was able to cover it, he also mentioned that there seems to be an increase pa rin daw in the sale of shabu. Do you monitor that since October daw when it was given to PDEA to lead the operations? Well, ang role namin is to conduct police patrol to prevent drug activities in the community. Unfortunately, ang na-mention po ni Chief PNP ay yung pong may mga
bumalik sa mga komunidad na dati ng kilalang drug personalities, naging bolder. Hindi nyo kami mahuhuli. So they're trying to do yung paglabag ng batas kasi hindi naman kami pwedeng magsagawa ng anti-drug operation. Pangalawa, yung krimen na nagiging karumal-dumal. Rape cases na supposed to be a rape case, it becomes a rape slay na sinusunog yung katawan ng biktima, sinasaksak ng 22 times including sa mata ng biktima. So ito yung dalawang isang insidente rin na magnobya na napatay din. So ito sana ay maiwasan. At ang nakikita nating suspect, which is proven by the drug test, ay gumagamit ng droga. But you're assuring naman that there are additional measures. Maganda po yung body cam. Some are already using that na, no? Yes. Yung pong makakatulong ng mga puna, suggestion, ini-include po namin doon sa ating pong kampanya. Again, Superintendent Carlos, the hotline and your reminders to the public this holiday season. Opo. If it's an emergency, you immediately call 911. Nationwide po yan. Police, fire, medical emergency, the DILG manages the call center and connects to the nearest action officer. Tapos, pag mayroon po kayong mga gustong isumbong, 2286 po sa atin pong text hotline. And then, kung meron po kayong tiwaling police na gusto pong isumbong, yung CITF, I'll give the number po of CITF under Police Senior Superintendent Chiki Malayo. Okay, thank you, PNP spokesperson Leonardo Carlos. This is The Source on CNN Philippines. Still ahead, a Japanese company is developing an alternative to paper and plastic, and it's made of stone. How did they do it? That's for today's In Focus. May FB pa to. Watching from New York, si Minda, si Marjorie Marcelo Pagkalinawan. Hello also to Eric Katud naman, watching from Germany. Wow, iba-ibang countries pala talaga ang nanonood sa atin pag ganitong oras. Pero ito si Meijia Park Yun is watching, nandyan lang daw siya sa Bohol. And Vanji Cinco from Hong Kong. Roy Insular is watching from Japan, and Jet Cabriana from Australia. Yung mga nanonood sa atin nandito sa Metro Manila, sana may nakuha kayong tips doon sa ating traffic plans kanina ng MMDA and even yung security plans and additional security measures ng PNP for the holidays. Yung tips sa pag nagsha-shopping kayo, yung hawak niyong mga pera o pag-ingatan nyo kasi nga marami daw talagang increase in theft and robbery during this period dahil alam ng mga magnanakaw na may hawak na cash. So mag-ingat po tayo. Time now for today's In Focus here on The Source. Say goodbye to paper and plastic because a revolutionary material could hold the key to a more environment-friendly future. This company in Japan is working on an ambitious project. They are using limestone to create an alternative to paper and plastic. Here's how it works. They crush the limestone into fine powder, then mix it into a type of polymer. Then it is rolled out into sheets like traditional paper. The process is more sustainable because no water is used and limestone is an abundant and low-cost resource. The finished product can be used flat or molded into shapes. You can print on it just like normal paper, yet it's water resistant. It's also durable and really hard to tear. If this goes full scale, there may be finally a way for mankind to stop cutting trees. Thank you for joining us here on The Source. Investigasyon dun ho sa 3.5 billion pesos na dengue vaccination program ng Department of Health. Malacanang nangako na mananagot ang responsable sa pinatigil na dengue immunization program ng pamahalaan.
Police Security Forces handang magbigay ng seguridad sa mga istasyon ng pulisya kasunod ho ng pag-atake ng NPA sa Municipal Police Station sa Misamis Oriental. Reklamo extrajudicial killings ng grupong karapatan dapat na idinaan sa korte sa halip na sumulat ito sa United Nations. Pilipinas at ang China ay mag-uusap po sa susunod na taon kaugnay ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea. At sa ibaing dagat South Korea at Estados Unidos, inilunsad ang pinakamalaking joint aerial drills. Erwin Tulfo at Wayne de la Peña. Radyo Pilipinas News Nationwide. Mga kababayan sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Ngayon ay Lunes na tayo, December 4, 2017. Kami po ang inyong mga lingkod Erwin Tulfo at Weng de la Peña. Unay po muna natin ang lagay ng panahon mula sa ating pag-asa. Radyo Pilipinas. Nasa linya natin si Ezra Bulcarin. Ezra, magandang tanghali. Magandang tanghali din po sa inyo. Ang synopsis po natin ngayon ay northeast monsoon affecting northern Luzon. Maulap na kalangitan po at mahinang pag-ulan ang mararanasan sa Cordillera, Batanes, Babuyan, Cagayan at Ilocos Norte dahil po yan sa northeast monsoon. Maulap na kalangitan din po ang mararanasan sa Isabela, Aurora at Quezon. Ngunit makakaranas po sila ng kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog dahil po yan sa tail end of a cold front. Samantala po sa Metro Manila naman at and the rest of the country, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o kaya naman po pagkidlat pagkulog dahil naman po yan sa localized thunderstorms. May nakataas po tayong gale warning sa Northern Luzon, particularly po sa Batanes, Babuyan Group of Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela at Cagayan. Yan po ang latest sa weather forecasting section. Ezra Bulcarin. Salamat Ezra Bulcarin mula ho sa ating pag-asa. Mga balitang mainit at pinag-uusapan ngayon sa buong bansa. Radyo Pilipinas News Nationwide. At ngayon narito ang detalye ng mga nagbabagang balita. Pinawi ng Malacanang ang takot ng publiko, partikular ng mga magulang ng mga batang mag-aaral na nabakunahan ng dengue vaccine. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, walang dahilan upang kaagad na mabahala. Binanggit rin ni Roque ang pag-aaral na inilabas ng French manufacturer na Sanofi Pasteur. Wala pong dahilan para magpanik. Tama naman po na nagkaroon ng konting bahala tayo dahil hindi naman natin alam na matapos maibigay sa mga kabataan, akala natin complete immunity na from dengue kasi yan ang akala natin sa vaccination. Pag meron ka na, hindi ka na magkakaroon muli. Pero the worst case scenario, according to this new study na isinapubliko naman nila at hindi tinago, no, ay 1 out of 10, yung hindi pa nagkakadengue, baka po pwede uli magkaroon ng dengue consisting of yung kanyang mga symptoms ay 2 araw ng paglagnat at saka yung konting pasa sa katawan. Hindi naman po yung nakamamatay. Tinig ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Pinagutos na ho ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre III sa NBI naman na imbestigahan ang 3.5 billion pesos na dengue vaccination program ng Department of Health na nagdulot ho ng panganib sa buhay na mahigit sa 733,000 na mga bata mag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Ipinalabas ni Aguirre ang Department Order No. 763 na nag-aatas naman sa NBI na siyasatin na magsagawa ng case build-up laban sa mga responsable dahil sa public health risk na idinulot ng dengue vaccine ng Sanofi Pasteur. Nagsimula ang dengue vaccination program sa termino ng dating Health Secretary na si Janet Guerin noong Abril noong nakaraang taon. Sabi ng Department of Health, pag-aaralan nito ang programa kasama ang Department of Education para i-monitor ang kondisyon ng mga mag-aaral na nabakunahan ng dengue vaccine, ang unang dengue vaccine sa mundo. Sa kaugnay na balita, posibleng maharap sa kaso manufacturer ng dengue vaccine dahil sa pagpapalabas ng naturang bakuna sa dengue makaraang mabunyag na maaari itong magdulot na mas malalang strain ng dengue sa mga hindi pa nagkakaroon ng nasabing sakit bago mabakunahan. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, malamang na may mga pananagutan ng French drug manufacturer Sanofi Pasteur, pero pinag-aaralan pa ito sa ngayon ng Office for Legal Affairs ng DOH. Nagpalabas ng babala ang Sanofi noong nakarang linggo na ang produkto nitong dengue vaccine ay epektibo lamang sa pag-iwas sa pagkakaroon ng dengue ng mga dati nang nagkaroon ng naturang
naturang sakit. Ayon pa sa babala, ang mga nabakunahan na hindi pa nagkaroon ng dengue ay maaaring magkaroon ng mas malalang uri ng dengue. Sabi pa ni Duque, posibleng hindi inilabas ng Sanofi ang datos na nagsasabing may salungat na epekto ang Dengvaxia. Aniya, upang makatiyak, kailangan pang pag-aralan ng DOH ang kontrata at iba pang mga dokumento. Nangako naman ang Malacanang na mananagot ang responsable sa ipanatigil na dengue vaccination program ng pamahalaan na yan na naglagay sa panganib sa daan-daang libong buhay ng mga batang mag-aaral. Ipinatigil kasi ng Department of Health o DOH nung Biyernes ang paggamit ng dengue vaccine na ginawa ng French manufacturer na Sanofi Pasteur. Ito'y makaraang ihayag ng kumpanya mismo na limitado lamang ang paggamit sa kanilang Dengvaxia vaccine dahil maaring mas may matinding strain ng dengue ang dumapo sa mga taong hindi pa nagkakaroon naman ng nasabing sakit. Ayon kay Presidential Spokesperson at Harry Roque, kailangan managot ang mga may kagagawan ng anyay shameless public health scam na naglagay sa panganib sa buhay ng daang libong kabataan. Nanawagan naman Senadora Risa Ontiveros para sa database ng mga batang hindi pa nagkakaroon ng dengue ngunit nabakunahan na ng Dengvaxia sa Luzon at buong lalawigan ng Cebu. Aniya, pangunahin. Concern nila sa ngayon ang kalusugan at kapakanan ng mga lahat ng mga batang nasa panganib ngayon dulot ng immunization program. Mahigit 700,000 grade 4 students sa Central Luzon, Calabarzon at sa National Capital Region ang nabakunahan ng Dengvaxia. Ayon pa kay Ontiveros, sa kabuang bilang sinabi ng health officials na may 70,000 sa ngayon ang nanganganib na mas matinding uri ng dengue. Sabi pa ng Senadora, dapat na managot ang Sanofi Pasteur na siyang may gawa ng bakuna at na responsableng health officials. Naglunsad na ng investigasyon ng DOH sa 3.5 billion pesos deal upang mabili ang batches ng Dengvaxia na ginagamit ng kagawaran sa nasuspending dengue immunization program. Inihayag naman ni Senator J.B. Ejercito na hindi na muna makikialam naman sa ngayon ng Senado sa investigasyon na yan kaugnay ng usapin ng dengue vaccine. Si Jojo Ismael sa kanyang ulat. Radyo Pilipinas Report. Hindi muna makikialam ngayon ang Senado sa pag-iimbestiga sa isyu ng umano'y negatibong epekto ng dengue vaccine sa kalusugan ng tao. Sinabi ni Senador J.B. Ejercito na chairman ng Senate Committee on Health, hahayaan na muna nila ang Department of Health at ng World Health Organization na mag-imbestiga na sila mga eksperto sa bagay na ito. Ipinuntot ni Ejercito na naimbestigahan na rin ito noon ng Senate Blue Ribbon Committee nang may nag-question sa aspeto ng procurement ng naturang dengue vaccine mula sa Sanofi Pasteur, ang manufacturer ng dengue vaccine o ang naturang dengue vaccine. Ani Ejercito, kung sakasakali mag-iimbestiga ang kanyang committee, ito'y maring kanilang isasagawa sa susunod ng taon at kanilang tututukan naman ang epekto nito sa kalusugan ng tao, partikular na sa may halos 1 milyong kabataan na nabigyan nitong bakunang ito. At una sa kanilang ipatatawag sa pagdinig ay si dating Health Secretary Janet Garin upang makuha ang kanyang panig patungkol sa usaping ito. Mula sa Senado, George Ismael, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas. At sa ibang balita naman, handa ang Police Security Forces o PSF na magbigay seguridad sa mga istasyon ng pulisya. Ito ang inihayag ni PNP spokesperson Chief Superintendent Leonardo Carlos sa panayam ng Radyo Pilipinas kasunod na pag-atake ng NPA sa municipal station ng Binanguan na Misamis Oriental. Ayon kay Carlos, maaring humingi ng tulong ang Commander-in-Chief sa PSF para mabigyan ng seguridad ng kanilang istasyon sakaling may presensya ng NPA. The commander, the chief of police must make sure na responsibility nila yan. Na kung hindi nila kayang madepensahan yung police station, kailangan ipaalam kagad sa PSF, yung Police Security Forces o sa provincial director para masuportahan sila. That's an active security measure. Hindi maaari na pababayaan nila yung kanilang seguridad habang sila ay nagsisilbi sa taong bayan. So, PSF will be there to support them. They can coordinate with other security forces kapag ang kanilang lugar ay may mga presensya ng bandidong NPA. It's a move that has to be taken by the local police commander. Si PNP spokesperson Chief Superintendent Leonardo Carlos. Samantala, sampal sa mukha ng liderato ng CPP-NPA-NDF
ang pumalyang pag-atake ng NPA sa Binuangan Municipal Police Station sa Binuangan, Misamis Oriental. Ito ang inihayag ni Captain Joe Patrick Martinez, tagapagsalita ng 4th Infantry Division ng Philippine Army, kasabay ng pagsaludo sa mga pulis na matagumpay naman na ipinagtanggol ang kanilang himpilan laban sa 200 teroristang NPA. Batay sa ulat ng Police Region Office 10, dakong alas 3 na madaling araw kahapon nang sumalakay sa Binuangan Municipal Police Station ang magkasanib na 4 na grupo ng NPA na pinamumunuan ni Manuelito Satur alias Kamusong, isang alias Jakem ng Guerrilla Force 4B, Oscar Romanya alias Kaamboy ng Platoon ADA at alias Makong Mansigyaw ng Platoon PPH. Sa kabila ng surprise attack ng mga terorista, hindi nila nagawang tangayin ang mga armas at sasakyan ng mga pulis na ipinagtanggol ang kanilang himpilan sa bakbakang tumagal ng halos 3 oras. Samantala naman ay 4 na pulis ang nasugatan sa labanan na nakilalang sina Police Senior Inspector Dante Halyasgo, ang Chief of Police, si SPO1 Ramonito Zambas, PO3 Alberto Bernadas at PO1 Joshua Satur. Iniulat ni Captain Martinez na nagtamo rin ng hindi determinadong bilang na sugatan ang NPA nang nagsitakas naman sa pamagitan ng pag-hijack ng 2 civilian trucks sa daang patungo naman sa barangay Kitamban, Misamis Oriental. Nagpasalamat si Captain Martinez sa suporta ng mga residente na nag-alerto sa mga pulis sa planong pagsalakay ng mga terorista, kasabay ng pagkondena ng mga terorista na ginagamit ang mga residente bilang mga human shields sa kanilang pagtakas. Kasalukuyan ho'y nagsasagawa ng hot pursuit operation naman ng mga tropa ng militar sa 50 ng 8 na Infantry Battalion at Philippine National Police sa mga nagsitakas na terorista. Naniniwala naman si Presidential Communications Operations Office o PCOO Secretary Martin Andanar na marami pa rin sa mga taga Mindanao ang pumapabor sa implementasyon ng martial law sa buong rehiyon. Sinabi ni Andanar na kung matatanong lang ang mga ordinaryong mamamayan sa Kamindanaoan, kumpiyansa siyang marami sa mga ito ang magsasabing maganda ay dinulot ng batas militar pati sa aspeto ng kalakaran. Aniya malaking bagay din na nagmula nang ipatupad ng batas militar sa rehiyon ay walang naiulat na anumang reklamo ng pang-aabuso laban sa hanay ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Ayon pa kay Andanar, nagawang maipatupad ng hukbong sandatahan ng Pilipinas ang layunin ng batas militar at ito ay ang bantayan ng ating mga kababayan laban sa masasamang elemento ng lipunan. Radyo Pilipinas News Nationwide. Dapat dumaan sa korte ang inirereklamong extrajudicial killings o EJK ng grupong karapatan imbes na sumulat sa United Nations. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nakakadismaya ang ginawang hakbang ng grupo kung saan nagpadala ng sulat kay United Nations Rapporteurs Agnes Calimard at Michael Forst dahil sa hindi malutas na 25 kaso ng EJK. Anya, gobyerno dapat ang nag-iimbestiga sa mga kaso ng EJK at hindi ang United Nations. Ang gate ni Roque, walang dapat ipangamba ang grupo dahil natiling epektibo ang pillars ng criminal justice system sa ating bansa. Samantala, tiniyak naman ng Malacanang official na walang magagawa ang UN sa nasabing mga kaso. Sa kaugnay na balita, political mileage ang nakikita ng Malacanang na motibo ng grupong karapatan sa ginawa nitong paghahain ng mga kasong ng extrajudicial killing o EJK sa United Nations. May report si Alvin Baltazar. Radyo Pilipinas Report. Ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, ang karapatan mismo ay nababatid na hindi uusad ang sinampan nitong reklamo at ang tanging intensyonan niya ng mga ito ay hiyain ang administrasyon. Inunto ni Roque na malakas ang justice system sa bansa at ito ay ang tamang venue para sa paghahain ng kaukulang complaint sa halip na si Human Rights Rapporteur na noon pa naman may kulay na ang pananaw sa kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga. Dagdag ni Roque na ang jurisdiksyon sa pagsasagawa ng sinasabing EJK cases ay nasa estado at hindi sa poder ng international bodies gaya ng UN. Paalala pa ng Palasyo, mayroong Interagency Committee on Extralegal Killings na nalikha sa pamamagitan ng Admin Order 35 na pinangungunahan ng kalihim ng Department of Justice. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, Alvin Baltazar. Ito po ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Magbabalik po ang mga balita sa ilang saglit. Lamang oras natin, alas 12:30 ng tanghali na. Radyo Pilipinas News Nationwide.
bilyong piso ang iniabot ng PAGCOR sa Pangulong Duterte para sa Social Civic Projects Fund o SCPF ng pamahalaan. Ang pagkakaloob ng SCPF ay alinsunod sa Section 7A ng Presidential Decree 1869 o PAGCOR Charter na nagbibigay ng kapangyarihan sa Board of Directors na ilaan ang kita ng ahensya sa infrastructure at social civic projects. Pinagtibay rin ang sabing probisyon ng Office of the Government Corporate Council o OGCC sa pamamagitan ng Opinion Number 121 Series of 2016 na may petsang July 22, 2016. Alinsunod sa mga patakarang ipinairal ng Commission on Audit, nagsumite ang tanggapan ng Pangulo ng isang report of disbursement kaugnay ng paggamit ng mga nakaraang remittances at ito ay sertipikado ng Chief Accountant at sinuri ng COA Audit Team Leader. Gagamitin ang nasabing halaga bilang pondo sa pangangailangang medical, educational assistance at burial assistance para sa mga uniformado at mahihirap na individual at iba pang social civic projects. Ang PAGCOR po ay nakapag-ambag na ng mahigit 11 bilyong piso sa SCPF mula pa noong 2016. Nandito na sa Pilipinas ang the original multi-awarded Triple H Ashitaba Herbal Food Supplement. Ako si Sean Gutierrez, real estate broker. Tumataas ang blood sugar ko, nakakahilo ang pakiramdam. Pero with my prescribed medication, proper diet, healthy lifestyle, and by Triple H Ashitaba capsule, natulungan bumalik ang energy ko. Guminhaw ang pakiramdam at controlled na ang blood sugar ko. Kaya mga kapatid, pag Ashitaba, hanapin ang the original Triple H brand, awarded as the most trusted consumers brand by the 37th People's Choice Awards. Triple H Ashitaba. Be healthy. Stay happy. Live longer. 10 pesos lang per capsule ang SRP. Triple H Ashitaba Herbal Capsule. Mabibili sa Mercadrug at sa lahat ng butika nationwide. Pili na. Searching so long, these islands we can't go home. People so warm and smiles so bright as the sun. Now I found you, come on over before. Cebu, Palawan, we dive along, cruise over Davao, Boracay, and we'll relax. Oh, how I love you. Hey, now it's time to come home. Oh
Balitang bago. Balitang bago. Balitang totoo. Balitang totoo. Hatid ni na Erwin Tulfo at Wayne De La Peña. Radyo Pilipinas. News Nation. Samantala, nais ng mga senador na mapanagot ng mga opisyal ng Department of Health na sangkot sa minadaling pagbibigay ng Dengvaxia sa mga batang mag-aaral sa kabila ng babala mula sa Department of Science and Technology. May live report si Jojo Ismael. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Erwin, nais ng mga senador na mapanagot ang sinumang opisyal ng Department of Health na sangkot sa minadaling pagbibigay ng dengue vaccine sa mga batang mag-aaral nang di man lang hinintay ang resulta ng comprehensive clinical trial na sa maaring maging epekto ng naturang gamot na tinawag na Dengvaxia sa kalusugan ng tao. Ang Dengvaxia na gawa ng Sanofi Pasteur na isang French pharmaceutical company ay ang kauna-unahang anti-dengue vaccine sa mundo at ito na ibigay na sa mga bata mag-aaral simula pa noong taong 2016 sa ilalim ng school-based vaccination program ng pamahalaan. Para kay Senador Joel Villanueva, makatarungan lamang umano na papanagutin ng mga opisyal ng pamahalaan na sangkot sa minadaling desisyon ng pagpayag ng pagbili at paggamit ng Dengvaxia sa kabila ng babala noon mula sa Department of Science and Technology, DOST, ng posibleng di magandang idulot ng naturang bakuna. Ani Villanueva, batay sa sinagawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, ipinagpatuloy pa rin ng Department of Health ang pagbili ng Dengvaxia sa halagang lagpas sa 3 bilyong piso. Ito'y kahit na may opisyal ng babala noon mula sa DOST sa posibleng negatibong epekto ng Dengvaxia sa kalusugan ng tao. Sa panig ni Senator J.B. Ejercito, Chairman ng Senate Committee on Health and Demography, nais na marinig ang panig ni dating Health Secretary Janet Garin patungkol sa isyong ito. Para naman kay Senadora Risa Hontiveros, Chairperson ng Senate Committee on Women and Children, kanyang hiniling ang paglikha ng isang Luzon and Cebu-wide database upang matukoy ang pagkakakilanlan at kung nasaan ang may 700,000 mag-aaral na umano'y nabigyan ng kinakwestyong dengue vaccines. Katwiran ng mambabatas na mahalagang mamonitor ng pamahalaan ang kalagayan ng mga kinaukulang mga bata mag-aaral upang agad silang matulungan kung kinakailangan. Mula sa Senado, George Ismael, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, Jojo Ismael. Ang train bill tatapusing talakayin ng BICAM ngayong linggo ay niyang kay House Committee on Ways and Means Dakila Kuwa. Si Marian Bastasa sa detalye. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Pipiliting matapos na ngayong linggo ng Bicameral Conference Committee ang pagtalakay sa mga conflicting provisions sa kanya-kanyang bersyon ng Kamara at Senado ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Bill. Base sa schedule, bukas muling ipagpapatuloy dito sa Kamara de Representantes ng mga miyembro ng BICAM na pag-usapan at resolbahin yung ilan pang nalalabing contentious issues sa Tax Reform Bill, kabilang ang excise tax sa petroleum at coal, cosmetic procedures at sugar-sweetened beverages, pati na ang usapin na dagdag na tax rate sa mga automobiles. Kung matatandaan, tumagal ng halos 8 oras ang nakaraang BICAM sa Senado at dito 40 pahina pa lamang mula sa 100 pahinang matrix ang nabusisi na ng BICAM. Sa ilalim nito, 5 provision na ng napagkasunduan ng Senate at House panel. Kabilang exception sa buwis ng mga empleyadong ang annual income ay hindi tataas ng 250,000 pesos at ang tax exemption sa 13th month pay at iba pang bonuses. Umaasa si House Committee on Ways and Means Chair Dakila Kuwa na miyembro din ng komite na maaprubahan ng BICAM ang naturang panukala para maratipikahan ito bago ang session break at agad ring maipatupad sa target na Enero sa susunod na taon. Ito si Marian Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Samantala, usapang buwis pa rin, Bureau of Customs nagtala ng pinakamataas na monthly revenues nitong Nobyembre. Tanggapin natin ang live report mula kay PNA correspondent Chris Mundo. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nagtala ng pinakamataas na buwan ng kita ang Bureau of Customs nitong Nobyembre. Umabot sa 46 billion pesos ang kinita ng customs noong nakaraang buwan. Ayon kay Customs Commissioner Isidro La Peña, 5 collection districts ang nalampasan ang kanilang revenue target para sa buwan ng Nobyembre. Kabilang dito ang ports of Batangas, Davao, Cagayan de Oro, Clark at Tacloban. Ani La Peña, ang mataas na koleksyon sa customs ay bunsod ng malakas na importasyon, pagtaas ng presyo ng krudo at ang mahigpit na pagpapatupad ng no-tara policy. Dagdag ni La Peña, nagtala ang customs ng pinakamataas na koleksyon nito simula ng Setyembre ng taong ito.
Mula lungsod ng Maynila, Chris Mundo ng TNA para sa Radyo Pilipinas. Salamat Chris Mundo. Samantala, ang Ease of Doing Business Bill ay dapat maisabatas sa pagwawakas ng taon. Ayon naman yan sa mga kongresista. Si Renete Chanco sa Kabuang Ulat. Radyo Pilipinas Report. Naniniwala ang mga kongresista na dapat maisabatas ang Ease of Doing Business Act sa bansa sa pagkatapos ng taon dahil malaki ang maitutulong ito sa mga bagong investor sa bansa. Lokal Mano Banyaga, ayon kay Iligan City Congressman Frederick Siao at Iloilo Congressman Ferdinand Viron, may akda ng panukalang batas na mapabilis ito ang proseso ng mga aplikasyon sa permits at clearances ng mga bagong negosyo. Sinabi ng dalawang kongresista na malaking ginawa ito para sa mga nagnanais na magtayo ng negosyo, malit man o malaki, sa bansa at hindi na maging biktima ng katiwalian. Ipinanukali siya na kung magkakaroon ng special session, dapat isama ang House Bill No. 6579 at ang Expanded Anti-Red Tape Act o Senate Bill 1311 sa tatapusin ng Kongreso. Dagdag pa ng Iligan City Solon na kailangan pang maglabas ng implementing rules at regulation at ilatag ang mga information technology system na gagamitin sa pagpatupad ng Ease of Doing Business Act. Mula sa Kamara, Renete Chanco, Radyo Pilipinas. Senado mag-aaksaya lamang daw ng oras sa pagdinig sa hinaing transport group ng piston laban sa PUJ Modernization Program. May live report si Shane Juan. Radyo Pilipinas Report. Nag-aaksaya lamang umano ng panahon ng Senado sa pagdidik sa pagtutol ng transport group na pinag-isang samahan ng mga super at operator nationwide o piston sa PUJ Modernization Program ng gobyerno. Ito ang banat ng tinaguriang Big Five na transport organizations na FEDJODAP, Pasang Mazda, LTAP, Alto Dapat Acto. Kasunod ng paggamit ni San Mateo kay Senator Grace Poe na dahilan kung bakit nila iniatras ang 2 araw na transport strike sada ngayong araw at bukas. Ayon sa Presidente ng Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas o LTAP na si Lando Marquez, walang mapapalang kabutihan ng transport sector kay San Mateo dahil hindi naman ito isang operator kundi isang leader mula sa makakaliwang grupo. Kaya't pakiusap ni Marquez kay Senator Poe, kausapin lamang nito ang mga totoong leader at kasapin ng sektor ng transportasyon. Iginit pa ng Big Five Transport Group, puro pambabatikos lang sa mga magandang plano ng gobyerno para sa taong bayan ang maririnig sa piston at sa iba pa nilang kakamping grupo dahil una pa lamang ay malina ang kanilang intindi sa naturang programa. Sa araw ng Huwebes, nakatakdang magsagawa ng pagdinig ang Senate Committee on Public Services sa paggugulan ni Senator Poe hinggil sa modernization program ng Jeep na inaalmahan ng grupo ni San Mateo. Mula sa Quezon City, Shane Juan, Radyo Pilipinas. Maraming salamat Shane Juan. Ang zero firecracker incidents naman sa pagsalubong sa 2018, target yan ng Department of Health. May report si Lawrence Tanhoco. Radyo Pilipinas Report. Yes, kasamang wing target ng pamunuan ng Department of Health na makapagtala ng zero firecrackers incidents sa nakatakdang pagsalubong sa 2018. Nagkaisa ang iba't ibang ahensya ng gobyerno kabilang ang DOH, DepEd, PNP, BFP at Eco Waste Coalition upang isulong at ipamulat sa publiko ang masamang epekto at idudulot ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon. Base sa tala ng DOH simula December 21, 2016 hanggang January 5, 2017, umaabot sa 630 fireworks-related injuries ang naitala masababa ng 34% o 319 cases sa nakaraang 5 taon simula 2011 hanggang 2015 at 32% o 292 cases na mas mababa kumpara sa nakaraang taon na walang naitalang nasawi sa paputok. Ayon kay DOH Secretary Francisco Duque, malaking tulong ang LGU upang mapababa ang bilang ng mga nabibiktima ng paputok sa kanilang puspusang kampanya para maiwasan ang paggamit ng paputok sa pagsalubong ng Kapaskuhan, lalo na ang bagong taon. Mula dito sa lungsod ng Maynila, Lawrence Tanhoco, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News. Maraming salamat Lawrence Tanhoco. Magbabalik po ang ating Radyo Pilipinas News Nationwide ngayong Lunes. Oras alas 12:45 ng tanghali na. Radyo Pilipinas News Nationwide. Waiting forever for dark pimples to fade? Try new Pond's White Beauty Detox Cream for oily skin with vitamin B3+. With regular use, it fades dark pimple marks up to 3 times faster versus brand X for a rosy white glow. Results may vary. Try it for just 11 pesos SRP. We are Land Bank, and we bank on Filipino ingenuity and perseverance
that have no bounds. We're about sharing hopes and ambitions and nurturing them to life. We revere partnerships and the spirit of cooperation as keys to success. We believe in the Filipinos' aspirations of triumph. We believe in you, whatever your dream, whatever your goal. We are here to help you grow. This is our mission, and this is our promise to you. Let Landbank help you grow. Log on to www.landbank.com to know more. Landbank is Nandito na sa Pilipinas ang the original multi-awarded Triple H Ashitaba Herbal Food Supplement. Ako si Imelda Abitona, isang businesswoman. With my hectic schedule, nagsimulang tumaas ang blood pressure ko. Madalas hindi ako makatulog at balisa ang pakiramdam ko. Pero with my prescribed medication, change of lifestyle, pati pag-exercise kasabay ang Triple H Ashitaba capsule, nag-normalize na ang blood pressure ko. Mahimbing na ang tulog at magaan na palagi ang pakiramdam ko. Kaya mga kapatid, pag Ashitaba, hanapin ang the original Triple H brand. Awarded as the most trusted consumers brand by the 37th People's Choice Awards. Triple H Ashitaba. Be healthy. Stay happy. Live longer. 10 pesos lang per capsule ang SRP. Triple H Ashitaba Herbal Capsule. Mabibili sa Mercadrug at sa lahat ng butika nationwide. Pili na! Radyo Pilipinas News Nationwide. Ito pa rin ang Radyo Pilipinas News Nationwide ngayong araw at kami po ang broadcast na ito ay live sa lahat ng himpilan ng Radyo Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo po ay live rin sa lahat ng media or online platform ng Malacanang, ang Presidential Communications FB Live. Live rin tayo sa mismong page ni Secretary Martin Andanar. Yan ang sinasabi ko kanina pa live rin po kami sa PNA, Facebook at saka of course sa lahat nga ng platform ng Presidential Communications Operations Office. Nandyan yung PIA, nandyan yung PNA.